Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng lelot with a twist. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang lelot ay Kapampangan word. Ang gustong sabihin ay lugaw. Maraming klaseng lugaw. May lugaw na manok, lugaw ng hipon, lugaw ng munggo, at lugaw ng kwat. Marami tayong magagawa sa lugaw. Merong lelot na laman ng baka o baboy na tinatawag nila goto. At marami pa tayong ibang magagawa. Pero dito, ang ingredients natin ngayon ay malagkit na kanin, manok, mushroom, ginger, bawang, sibuyas, daon ng sibuyas, salt and pepper, at tubig. Tara mga kakusina, magluto na tayo. Una, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas. Bigyan ko ng mantika. Bawang muna, no? Medyo sunugin po natin ng konti ang ating bawang para masarap. Yung pong aking great-grandmother, si Impong Simona, siya po ay half Chinese. Pag Holy Week, nagluluto po siya lelot paro, lugaw po ng hipon. Masarap po yun kasi hindi ba Koresma, doon po kami natutong kumain ng lugaw. Ang mother ko, hindi ako. I-brown natin konti ang ating bawang. Ang ibang gumagawa ng lelot, hindi po malagkit ang ginagamit nila, kundi yung mabangong rice, no? Yung mabangong bigas. Pero po, mas napansin namin, mas masarap siya kapag glutinous rice ang ginagamit. Lang itong aking bawang, katabi ko muna. Tapos ilalagay ko na ang ating sibuyas at luya. Lagay na natin ang ating chicken. Pinakulo po namin sandali para maalis yung mga dugo-dugo.
po kung gusto niyo maglagay ng patis, maaari kayong maglagay para may lasa na siya. Maglalagay na po ako ng asin. Medyo brown na po ang ating manok. Ilalagay ko na yung bigas. At water. Ito, sayang yung bigas. Maaari din po ninyong gamitin yung rice cooker kung gusto. Takpan muna po natin siya at saka natin siya iwanan mga 15 to 20 minutes. Tignan po natin ang ating lelot. Tutuyo na po siya. So, maglalagay tayo ng water. Lagyan pa po natin ng tubig, no? Gaya po ng nasabi ko kanina, malagkit rice po ang ginamit natin. Pero kahit na anong klaseng rice, bigas, maaari natin gamitin. Pero ito, ang lelot natin ngayon ay ang malagkit. Malagkit rice ang ginamit natin dito sa ating lelot kasi napansin ko, mas masarap siya. Parang kumakain ka ng kakanin at saka madali siyang lutuin. Parang yung biringhe, kaya lang malabnaw ito. Dagdagan ko pa po ng konti pang a little more of water. Final na yun. Medyo nanganak na po, nag-double na ang size ng ating malagkit. Maaari na tayong maglagay ng asinta. Taste lang, to taste ang asin at saka paminta. At maaari na nating ilagay ang ating ang ating mushroom. Every time po na lumalapot siya, nagiging dry, maaari kayong maglagay ng hot water, tubigan ninyo. Kaya kung nagbi-business ka, marami kang kita, no? Kasi pag nilalagyan mo ng tubig, dumodoble ang size, ang dami niya, at maraming bibili sa'yo,
Ay, tubo ka nga. Tubong lugaw. Lelot. Almost done na po ito. A few minutes na lang. Takpan ko po siya uli. At na-low ko yung fire natin. At saka ko siya takpan. We'll leave it for 2 to 3 minutes until done. Tignan na natin kung luto na ang ating manyaman na lelot. Wow! Luto na po siya. Patayin ko na. Tsaka na tayo mag-plating. Kanyama na. Ito po ay maaaring serve nating breakfast, maaaring merienda, o kaya yung mga walang ganang kumain. Parang gusto kang lagnatin, itong kainin mo. Luto na po ang ating lelot with a twist na ginamitan natin ng mushroom at saka ng chicken. Prepared from my kitchen to yours.